Hello mga kawatatap, it's me again, Derona, and welcome back again to my vlog. Yay! So ayan mga kawatatap, kumusta po kayong lahat? Always say a prayer. Asa po tayo mga kawatatap. So for today's vlog mga kawatatap is muadto na pud ko sa bukid kay mangahoy na pud ko kay nangahoy dito sila nanay, si Badjon, si Badin. Naasa dito na nangahoy, muapas ko kay maglukdo na pug og kahoy mga kawatatap. Akong ipatanaw sa inyo ha kung unsay paglukdo sa kahoy mga kawatatap. Pasensya na kayo kamo mga kawatatap sa ako ang mga video kay more on bukid lang jud, more on probinsya sa dagat kanang ako mga content. Sa unta inyo ko suportahan always kay bisag akong content kay naradala sa bukid ang saray pang i-content dere sa bukid, so always gahapon mo nagasuporta bisag gamay rata sa gamay ra mo, but I'm very thankful chat nagput akong kuha, very thankful. Salamat mga kawatatap sa suporta ninyo. Ay, hapit na jud ta maabot sa bukid mga kawatatap, no? So let's go. Tara mga kawatatap, si Madra mura ka ng unggoy. Ngahoy sila. Ang isa nangawat og lubi. Mga kawatatap, at papasok si Tatay Billy dito asa ka ng sa bukid kayo. Dito sa ibabaw. Tara, apasa dito ah. So let's go. Uy, di dyan lalim saka og bukid mga kawatatap. Kailangan dyan na magporsige para maka-katkata sa bukid. Siya paso dito kay hindi dito asa ibabaw. Nananong tingnan niya siya kuan. Iyang tanong. Uy, akong tuhod. Wala ko. Uy. Tay! Uy. Nara si tatay mga kawatatap. Kahangak. Nanghinlo siya sa iyang garden. Ikan mo. Habro, nag-uling ka tay. Alapit. Kahoy diha ka. Baray-baray. Morning manit tay. Nag-asaw mo gud pero nag-uling ka tay. Badyon man na. Okay na nagdaog da. Oo. Gusto ko trabahoan niya. Mag kuan labi. Kupras pa na dito tapos ano. Manurok. Lagyo lagi na tay. Ha? Lagyo. Manurok ko ba?
So ayun mga kawatatap, hindot kayo diri aga. Hindot kayo diri tayo, kitang dagat. Ako ipaslaan sa inyo ha ang dagat mga kawatatap. Let's go! Hadlo po rin naog eh. So yun mga kawatatap, munaog na taanig yung nalipang na. Pero sa nangahoy, sa nanay, si Badinag, si Bino. Ambot asa si Gigi. Naray ang mga kamutihan. Munaog na tano. Gre. Ay, naabot na dyan ta mga ka. Watata. Uy, naulin na si